Baka pausunin na lang po ako ma'am na samahan niyo po ako na buksan po yung surpresa ito para sa inyo. Ayan, so ayan, may idea na si ma'am. So itong surprise na ito ma'am, bali meron din po silang pinadalang message or letter po. Nababasahin ko na lang din po para sa inyo. Ayan, bali dalawa po yung letter. And this first message is from Chris. Happy birthday, Auntie. Thank you for accepting me to your family. I hope and pray for your good health and long life. May you enjoy every single day of your retirement. Again, happy birthday from Chris. Ayan. And meron din pong message po ang inyong anak na si Mr. Ton. Sabi po niya dito, Ma, happy 65th birthday at happy retirement po sa inyo. Thank you sa lahat ng nagawa niyo po para sa amin. Maraming salamat sa lahat. Enjoy your birthday po. And huwag po kayong ma-stress para lalo pa po kayong bigyan ng lakas ng katawan. Again, happy birthday from Mr. Ton. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay Nida po. And ma'am, meron po ba kayong message para kay Mr. Ton and Ma'am Chris po para sa ating center? Ayan, napaka-emotional po ni Ma'am Nida. Palakpakan naman po ulit natin si Ma'am Nida. And I request everyone na sabay-sabay po natin kantahan si Nanay Nida ng happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, and before we blow the candle, ma'am, make a wish na lang po tayo. Ayan, once again, happy birthday po sa inyo, Nanay Nida. And picture na lang po tayo dito sa gitna po.